Eto mga Lodi, marami pa rin nalilito about dito sa Carve Protocol. Paano daw gagawin? Okay, so isa-isa natin. So ang gagawin mo dito, pwede kang mag-mint ng free. Habaan mo lang yung name mo, yung service name mo. For example, punta ka dyan. Ayan, tignan mo ang babayaran. 0.0. Ang fee lang na babayaran mo is yung eto lang. Okay, basta 13 pataas lang ilagay mo para makapag-mint ka at makapag ka ng soul. Okay, magkano itong gas fee lang ang babayaran mo? Ayan no oh. eto, Ito, paste natin. Wala pa sa isang piso mga lodi. <laughs> so, paano ang gagawin dyan? Dapat, meron kang BNB. Okay? Paano mo ba isend ang BNB sa OPNB? Ganito. Pakita ko sa inyo. So, ganito mga lodi. Ito ay ang pinag-usapan natin pag magsisend ka ng BNB sa OPNB gamit ang Binance. Okay? Sa Binance, papunta sa Curve Protocol. Okay? Isesend natin ang BNB. Make sure meron kayong BNB. Ayan. BNB. Ayan. Piliin nyo BNB. Okay? Tapos, address. So, so meron na kasi ako pero may option dito na itap BNB mo. Pag tap BNB, may magpapakita ang QR code at saka yung address. Or eto siya mismo. Makikita nyo yung wallet nyo din dito sa loob. Dito sa part na to, makikita nyo yan. Click nyo ganyan, magpapakita dito. So, eto yung address ko sa of BNB. Same lang yan. Kinapi ko na siya. Tapos, punta ka dun mismo sa Binance mo. And then, dito. Dapat ang network OPBNB. Okay? Click mo yan. Pwede ka na mag-send, withdraw. Mamaya-maya, andun na sa dashboard mo or dito na sa smart wallet mo dito sa car protocol. Tapos, after mo nalagyan na yung OBNB mo, pwede ka nang kumuha dito ng libreng play name. Yan ang ginamit ko. Yan o, oh, free lang siya. Ang charge lang is gas fee na wala pa sa piso. Kaya natin nilagyan yung OBNB para meron tayong pang gas fee. Ngayon, imimint natin. Yan, ito. Imimint natin yan. Wait natin. sign Ayan, congratulations, you just got your domain NFT. Ang binayaran ko lang gas fee, mga Lodi. After na nun pwede ka nang mag-claim dito. Okay? Pwede mo nang i-claim ang Ronin kasi gasless yan. So, free carve, 81 soul. Pati din ang OBNB, pwede mo i-claim ang 90 daily. Tignan mo, wala babayaran. Pero dapat, kahit maglagay ka lang ng $10 or $5 para mas maganda. Okay? Ayan, nakuha na natin. Ngayon, pag meron namang karga itong ZK mo, yan, pag merong laman, for example, pwede mo siya makuha. So, merong laman sa akin yung ZK singko ko. Since merong laman yung ZK singko ko, okay, eto, eto. Dun sa Metamask, ZK, yan, ZK sing mag meron akong $7 ETH, okay? So, kukunin natin yan. Confirm ko. 0.13 lang. Wala pa sa isang dollar. Okay? Nakuha na natin. Ayun. Ngayon, ang hindi ko lang nakuha, ito, linya. Bakit? Wala akong linya. Paano mag-transfer mag sa ZK? Okay? Dapat meron kayong Binance ulit. Binance. Kasi maganda yung Binance. May mga supported na network siya. For example, mag-transfer ka ng ETH sa iyong MetaMask. Dito. Sa iyong MetaMask. Na-connected dito sa Carva. Okay? Nag-transfer ka. Ethereum. Basta connected dito sa Curve. Punta ka lang dun sa ZK. Ayan. Tapos, copy mo yan. And then, punta ka sa my Binance mo piliin mo ang Ethereum kasi Ethereum ang send natin. Okay? Ang tandaan nyo lang dito, i mo yung address mo dyan. Ang tandaan mo lang dito, yung network, laging network, dapat ang kukunin mo dyan, hindi Ethereum, kundi ang ZK Sync Era. yam Okay? So, yan yung, yung i-withdraw, iwi kumbaga. So, ngayon, pag meron ba akong Ethereum, kumbaga, isasend mo lahat yan. Tignan natin ang gas fee. Network fee is, ayan, konti lang. Okay? Tapos, pag na-transfer kasi siya sa ZK Era, kahit Ethereum yan, kung gagawa ka ng transaction doon, konti, wala pa sa isang dolyar kasi nga, layer 2 siya eh. Okay? So, pag che check mo naman, nasa 2 pesos lang yung transaction from Binance papunta sa ZK, ZK, Zigira era. Okay? Na-transfer mo na Ethereum. Ethereum ah, sana nasundan natin yun. Kasi ang dami nalilito mga lodi pero gusto nila mag-transfer. May nalilito dito ah. Once na nag-send kayo ng BNB so for example, nag-ganyan uh, kayo, tapos nag-top up kayo, di ba kinuha niyo yung address kasi pinakita nilang QR code may address dun, di ba? Eto yun, mga lodi. Huwag yung hanapin dyan sa may metamask. Huwag yung hanapin dyan sa may metamask. Hindi yan, kundi i dito. eto yung smart account nyo. Dito nila isinesend yung OBNB. Magkaiba to at saka yung eto. si magkaiba yan. Okay? So, pag nag, uh, gusto nyo mag -mint ng inyong account, saan kayo magsisend ng OBNB? Dun sa QR code na binibigay nila dito or itong address nandito. Na yan o. Oh, itong smart account nyo. Okay? So, ganito naman. Pag ang BNB mo, mga Lodi, nasa Metamask at gusto mong i-transfer dun sa smart wallet mo. Okay? Itong smart na to. Kasi gusto mong mag-mint, diba? Ito, i-bridge mo siya. Punta ka lang dito sa website na to. Itong website na to, makita mo. Ngayon, piliin mo, syempre, connect mo yung wallet mo na may BNB. Okay? So, pag connected na yan, depende ka saan ba. For example, Metamask mo. Yan. Connect. Connect mo lang. Switch sa BNB. Okay. So, ngayon, meron 0.001. Okay. Ngayon, i-deposit ide niya yan dito sa my... Ayan o. Tatransfer niya. Saan niya i-ta-transfer yan? Doon mismo sa my OP BNB na network. Check natin. Dito. Dito niya i-deposit ide yan. Ah, uh, OP. Dito. Okay. So, from here, papunta dito. Kasi nasa Metamask ka eh. Tatransfer niya. Okay. So, pag, pag deposit, click mo deposit. Waiting. You know, you don't have enough BNB. So, wala naman talaga laman. Ayan lang siya, oh. Pero pag meron kang enough BNB, matatransfer yan dun sa OPNB network. Tapos, dun muna magagamit yung or makapagmint. Okay? Once na transfer sa OPNB mo, so, dito ang ginawa natin. Pag sakaling successful na yun, di ba? So, from BNB nag-transfer tayo, transfer niya gamit ito. transfer mo, yung BNB mo papunta dito. So, na-transfer na dito. For example, eto na siya. Dun na, pwede mo na siya magamit dito sa mic curve kasi meron ka ng OBNB, meron ka ng BNB dun sa OBNB network na kung saan pwede mong pwede ka nang makapag-mint. Ganun lang. Ito yung link diyan mga lodi, ito. Okay, paano naman sa linya mga lodi? Kasi gusto natin kunin itong isa. Um, eto okay so mag-transfer tayo ng ethereum dito sa dito sa linya network na to okay so paano gagawin yan gagamitin natin yung bridge na naman okay eto yung ginamit natin kanina sa BNB okay ang gagawin mo lang dito gamitin mo ang zk bridge ng eth para makuha natin yung ibinibigay niya so wala tayong eth makikita niyo naman dito so ang gagawin natin mag-transfer muna tayo dito sa eth and then i-bridge natin mag-transfer na muna tayo dito from Binance tapos i-bridge natin siya papunta dito sa linya network. So una, kunin natin yung address. Kunin mo yung address na yan sa E. Tapos punta ka sa may Binance mo. So andito na ngayon sa Ethereum. I-paste mo yung address. Okay? So i-paste mo yung address dito. Piliin mo Ethereum. Now, transfer natin kung max natin. So ang bayad $7 mga 200. Eto ang fee. Tignan mo ang laki ng fee, no? Laki ng fee pag ETH talaga ang ginagamit mo. So, i-transfer natin yan. Withdraw. So, wait lang. Lagay ko lang yung mga information. Ayan. Complete. So, ang kinukuha natin, 0.081. Mga 11,500 pesos. Okay? Ngayon, ang kaniyang fee from the exchange ang chinarge ni Binance sa atin sa fee nasa 398 pesos sa transaction niya na. Yan. Ngayon, pag ma-transfer to sa linya, wala na sa isang dolyar ang transaction. Yun ang kagandaan nun. Once na transfer na yung Ethereum dito sa linya at gagawa ka ng transaction dito sa linya network, hindi na ganun kataas yung transaction fee. So, ayan. Dito na siya. Ayan na yung transfer natin Nasa Ethereum tayo Mga $200 USD yan Ngayon, ipapunta natin siya dito sa Linea Network Para magamit natin siya Para magapit natin siya dito Okay So, i-convert natin ZK Ayun, i-update na siya So, anong nangyari? Nagkaroon tayo ng na-transfer natin yung ETH in na sa linya. Napunta siya sa Polygon. So, okay lang kasi gagamitin ko din naman yung Polygon sa mga ibang transaction ko. So, meron tayong wrap dyan na mga 180. Dito siya na-transfer sa Polygon. So, magagamit din sa mga ibang projects dito sa Polygon. Magta-transfer ulit tayo from Binance to Metamask ulit. Okay? Sa Ethereum. Ngayon, gawin na natin. Make sure na i-check natin na dapat linea siya papunta kay linya siya. So, dito na Ethereum. Copy natin to ah. Ito, meron pa natin itong 21. So, i-copy natin yan. So, mag-transfer tayo. Kasi, mukhang matagal yung card protocol. Sayang naman yung soul na binibigay, diba? So, from... So, kinopia na natin, diba? For example, dito tayo si CK Bridge. Cancel muna. So, copy na natin. Mag-transfer ulit tayo dito. Tapos, punta tayo dun sa Binance. Email address muna. And then, choose mo yung network. Ethereum. So, mga $7 parehas lang. So, ganyan transfer natin mga $11,000 din. $11,000 plus. So, withdraw. Withdraw natin. Continue. And then, check natin yung kanilang 6, 5, 4, 8, 9, 4. Ayan. And then, complete. So, waiting tayo na magiging available na naman siya sa metamask natin. Okay. So, try natin i-check. Baka okay na yan. Ayun. Meron na. Naging $233. USD na tayo. So, gagawin natin ulit. Pero, make sure na make sure na i-choose natin ang linya. Okay. So, change and then change mo yan. Dapat nasa linya yan. Okay. So, ang itatransfer natin sa linya is 0. sa linya network, okay? 0.085, around 11,800 plus, mga ganun. So, mukhang meron tayong 12,900, kaya. Ayan, confirm natin. Muntik mag $5 yung gas fee, pero okay lang. Nasa Ethereum kasi tayo. Ito yung medyo hindi maganda sa Ethereum. Pero once na-transfer tayo sa linya network, lahat ng transaction gagawin natin is mababa na lang kasi nasa linya network tayo. Ayun, confirmation. Okay, yun. Nasa linya na. Wow. Okay na siya. Mamaya, estimated finality is 6 minutes. Okay? So, antay natin. So, medyo matagal. 6 minutes. Nagpakita na din siya. Ayan siya. 216 sa linya network, mga Lodi. So, ganun lang mag-bridge, okay? So, kahit di ka nag-bridge dito, pwede ka pa rin mag-claim basta mag-mint ka lang ng curve. Sa kung gusto mo na ang bayaran mo lang is yung gas fee, make sure na yung name na gagawin mo, katulad nito yung ginawa natin kanina, yung example ko kanina sa una, is dapat 13 na letra pataas. So, you know, libre yan. Libre. Gas fee lang binayaran ko na wala pa sa piso kuha kayo ng katulad kanina kinuha natin yung saronin gasless yan o BNB wala ding gas fee yan eto lang kaya tayo naglagay para makuha natin ito saka ang linya kukunin natin ngayon so once na click mo yan kunin natin yung 240 soul switch tayo sa linya ang gas fee is wala pa sa $1 ayan siya oh. 0.60 o oh, di ba diba? so pag nasa linya na okay na ayan o oh. 240 soul earned okay na yan so saka i-bind mo to kasi everyday nagbibigay sila mga lodi pag naka-bind 'yan nagbibigay sila ng 10 soul everyday 10 10 10 10 marami ayan oh connect mo Facebook Google at saka email mo plus pag naglalaro ka sa Steam na nakakonek yung Steam mo diyan meron ka makukuha na 300 soul every time maglalaro ka sa mga any game sa Steam na kung saan matapos mo ang 4 hours in a week okay so 'yun lang mga lodi paano gawin ang linya link nasa baba kung gusto niyo mag-join make sure na ilagay niyo ang code natin diyan mga lodi sana natutunan natin paano mag-bridge bridge okay eto lang naman isipin niyo yung linya lang naman paano kayo mag-bridge pero itong ZK pwede niyo nang mai-transfer yan from Binance papunta dito mismo papunta mismo dito sa inyong MetaMask okay basta panoorin niyo yung buong video andun lahat kompleto Ricardo lahat ng ginawa natin ayun lang mga lodi god bless maganda to isang tututukan natin to kasi pag mga ganitong style ng airdrop mga Lodi sigurado yan paldo yan so yan lang mga Lodi ako si Trogi thank you so much for watching bye